Saka ito, nagpamawer mi gahapon guys. Pamawer mi gahapon. Niya karon nanilhig ko. Pastilan do Lord, uwan. Lord, ayaw sa intong Lord. Wait mo nga sa intong uwan Lord. Nanilhig sa intong pagtiwas. Oh guys. Dako na magod siya gibalhin so murag po siya ni kuay. Unsa na kay? Dali ra siya na bukuan ni buwak. Dako na magod siya gibalhin gud. Niya katong giingon nga to nga magtanong ko diri og zinya ilumbay. So mauna ni siya. Mauna ni ang zinya nga amo gilumbay ni mama. Ug ni buwak na siya. So gunahanan pa na ako na guys. Gunahanan pa na ako dihang kita. So na muwak na siya. Inaingon ko nga ilumbay ang zinya din ha. So mauna na siya guys. Ug na day sibuyas diri na kita. Nya akong sigigunon persang dako pa. Pirsa pang dako sa akong sigigunon. Ayaw sa inton po uwan na Lord. Paunda nga sa inton ng uwan Lord. Okay. Parang hapon eh. Nakapoy puras. Ilisan na yung pusti ang orchids. Ako ilisan ng pusti. Kinaguyan na naman ko pusti. So mahuman ka nagsilig. Karong hapon ilisan ng pusti. Ilisan yung aming tabay. Ang tabay na mo. Tabay. Lang mga guys. Ito ang tubukan din kasi. So, ako pa kay kong hinluan. Kanya si Jadin o karidiri. Diba? Ang liyo. Ang tayo pa yung taong kauwan ng Lord. Para mahuman yung tayo na hinlo. Para mahuman tayo na hinlo. Ayaw sa yung taong kauwan ng Lord. Ako ang tuloy mo natagulag eh. Sakit sa hawak ba dyan? Ako ang tulayat. Diyan, karoy ko kon. Siliganan pa rin dari anak. Kuan rin din mahawan rin din po kung ini pantay sa koral. Layunan pa man ang koral. So, kani mga kahon, mga puste. Si pangatawa ka ng puste. Kasi nagkamor panghaligi sa bahay. O diba? Coral pa lang daan panghaligi na sa bahay ng puste. Katawasan mo niyo. Thank you guys. Maralagi ko anto kami sa isang kagumay mugbo. Kaniya na siyang tamnanan sa buwak. Mo na tamnan, amo ni yung kuanan sa buwak. Mo yung iilis dito. Kana nga puste. So the rest, nadagko kay tanan. Mo ni si Jerry puste sa coral puhon-puhon. Inig panday. Puhon-puhon. So mo ni ang kalagot. Ang tabay tabil-tabilan ni mama kay manglabang mo si mama unsa inig panglaban ni mama kay kahapon man iyang tabilan kay kanang kuan ang init naman diri ang init naman diri so iyang tabilan din ha para makalabas siya so no never mind na lang sa kuan ha underwear pang bro na underwear mani akong limpyhonon guys. Oo nga, ayaw sa town Lord po, na Lord, kaya dako pa sa town kong si Google. So, magtiwas akong silhig. Guys. Kay super kadako sa akong silhigon. So, bye. Nilig sa akong tiwas, kaya na naligsik na.
kay niinit na. Sa kanya pagpindis sa kumana. Kanya, may kalit ng buwan sa ako sa akong pangkubo. Ang magkinis kayo. Ako ka lang to. Balik na kayo kumukuya, wala mo dito. Sabi ko ko pinis. Kanya, kung niya ko, di ka gula. Hindi ka po yung aking lawas. Kanya, may expectation siguro ka din na Luz? Ha? Ano ka na? High blood ka ba? Taas ang imong presyon sa dugo. Nakapagit na ka? Oo, kapag. Wala sa siya, uwi. Kanina nga dati, pagkanta na sa pagkakalak ni Mas Kama. Di ako talagang huli mga anak ay. Wali ka ba-check up ang iyong ngiti? Mahalo ko, uwi. Ano naman? Pinaliin. Kung sali ako sakit. Mahalo ko nga, di ba? Bitay. Mamaya may bakadaan ko ang pinibati. Ang malitahan sa tangkal. Pero di ako pinibalitan niya yung bati, uwi. O kung bati yung pinag-inikala, may tangkal ka na. O kung high blood ka, mapunod na ang pagtaas ang iyong ngiti. Kung may kambal ka na, nagiging kayo tuman. Uy, mahal na, patuloy ko ang tumutulong ng tangkal. Mahal ko ang tumulong ng tangkal. Anya, ano may kanok, baby? Kung di ba ko, makalit ang taas ang ilang duko niya. Kung di nagit ka matabang si Bako. Napunta naman niya na yung mga anak na nagkakabay pa. Dahil, masakit ako, uy, pagkagising. Sige, dahil ko ang mga kong siyang nilaki mo. Kung masakit ka sa kabukan din ko, ano ba ito? Ito dahil, pag-ito na lang ka sa center. Hindi, lagi ko dyan, uy. Mahal ko. Saan mahal ko ka? Mahal ko sa ugan. Basta, ikaw ang kwas. Nagpagpabayaan nga kung nilagyan sa padatong kami tingin sa puso. Kaya hapit na itong bahay sa hindi galatag ka magkuangan na. Dahil Sarah, sa usa ka, sa ikayang lesbian ka siguro nga ang budul alam nila. Ha? Ano ba? Sa ikayang lesbian? May mga butang kong kanjukan na pagdili ang mga kanjukan. Advance na ako na sa mga pangitabo. Mga bitay na wakabitabo, mabati na kong kanjo. Para sa mga pangutan na mo, kinimusunod o ng pangutan na. Dali ko madli, magkulong, mga ginitius ba? Tuwan ba niya doon sa kapangitabo ng karating at kusog ang akibana? Kaya dito mag-inumutugod. Ikagawa ang pangutan na. Dugay naman kung may tabo, mga naku nakatuig. Ngayon dili ko kumain mo. Kung gintawan man niya, dili na kong bati ang tama niyo. Kaya ako makaayos ang nauna. Ikatulang pagkutali. Ang ganun nila kong batiin, murag may musaka na init sa akong tagkugo, ang may musaka yun. Dahil malipong ko. Masakit ang ako ko, o naway ko yung akong kamot. Hypertension ba niyo? Migraine. Ikaw pa ito katapusang pangutan niya. Mahadlo ko na magpa-check up, magpabuti, magbati ko sa akong sakit ba. Nakapos, magunahon na ito dautan ng buwan. Mahadlo ko sa panitabo. Naon sa kahagay ko. Kailangan na ako magpakita ang doktor sa ito. Kamilog, sa bahay o tambali ko. Inig ang aking sulan. Dahil na Lord. Ug karon guys, nahuman na ang atubangan guys. Ay na punta sa likod sa among balay guys. Mao ni ang side sa among balay. Kay human naman ang atubangan atog limpyo diri na putang dapita. So mao ni akong siligunon. Medyo nakatunga-tunga na pud ko. Dako-dako pa ni siya kay kaning hung nakuha sa kanila, iguan ni siya ni kuan ni tunga. Sa ubos inganin atog ko siligunon guys. So kanang nasiligunon. So mao ni siya ang human naglimpyo nato guys. Ingon ani ra kagamay among natal. Ug kani siya guys, wa jud na human guys. Kay naa sige nagdawdog, sige nagtaligsik. So wa jud nako na human guys. So mao ra to guys. Thank you for watching guys. Bye. Ingat.